man. Adi siya ka magmas, no? Tingnan ta madunggan. Madunggan ta, oy. Hi guys! Welcome to my vlog! Hi guys! Welcome back to my channel. And for today, we are going to play! Ano na yung play? Ano na yung play? So, maglalaro kami ng jujuwain, tutrupahin, or papakasalan. So, may inihanda kaming 5 na lalaki. New Rexona Powder Dry. Now in a whitening formula. Celebrity or ordinary nga pangalan kung jujuwain or tutrupahin or papakasalan ba. So, isa una mag-ask, isa-isa tap. Ako! O, sige, day na. Senator Enrile, tutrupahin, jujuwain, or papakasalan? Tutrupahin. Tutrupahin. Why? Bakit? So, kailangan siya ipaliwanag kung nganong tutrupahin siya or jujuwain or papakasalan. Why? Because in Senator Enrile, yes. Unsa? Sa yung edad, sa barkada, naman din mas pagawa. So, he is really good in advice. Ikaw siya. Ako tutrupahin pod kay ano. Suso na. Dili ni. Dili sakto mong age. Ano to ba? Thunderboard. Ano, tutrupahin. Kasi ano, siguro sa kalukuhan, gano'n. Ikaw. Thunderboard, ano? Tutrupahin. Bakit? Ano? Alam nga na magjujuwain. Pwede rin. Ay, ako. Sige. Richard Gomez. Dili. Richard Gomez! Si Piolo Pascual. Yung white. Ano siya? Para sa akin, kung hindi. Kung pwede naman maging kami, why not, diba? Tapos Siya. ano siya? Tapos ano? Crush Crush din siya ng bayan, tsaka crush ko rin siya. Gusto ko siya. Ikaw. Can you repeat your question, please? Sure. Piolo Pascual. Pero Pascal, tutrupahin. Bakit? Hindi kasi, loyal ako sa boyfriend ko. Oo, loyal. At saka, para ko naman siyang kuya. Kuya rin. Kaday. Next. Si DJ Lonius. Ikaw, DJ Lonius. Si DJ Lonius. Tutrupahin, jujuwain, or papakasalan. Gusto ko siya dahil sa kwarto. Charot. Yun, tutrupahin. Kasi magaling siya magsayaw. Tsaka, tuturuan niya ako magsayaw. Ako kay tutrupahin ko. Kasi, pwede niya akong turuan magsayaw. Yeah. What's up, man? Yeah. Kaday. Ay, ikaw. Ben. Kukumaite. Tutrupahin. Bakit? Ano? Siguro hindi ako mahilig siguro sa mga singkit. Bakit? Talaga. Basta hindi. Oo, medyo singkit siya. Yan siya, magustuhan mo na yan siya. Ikaw, Day. Coco Martin. Ano siya? Tutrupahin ko siya kasi ayaw ko rin sa singkit kasi singkit na mata. Gusto ko yung mga malalaking mata. Ganun na. Tsaka, gusto ko siya. Gusto ko yung sa mataong ano yun. Maliit, small, but hairbo. Kaya pala. Yeah. You know really what I mean, right? Ayan. Ako! Sama. Si Jericho Rosales. For me, Jericho Rosales is the best. English siya? English. Yeah. Yeah. Remove the yati. I want Jericho Rosales for Tutrupahin because I like him for his acting on television. Then I want him because I thought she's a kind person. That's why I want to tutrupahin. Okay, you. Why? You. Tutupahin. Why? Isa ganito. Sila nagtutupa.
ko na artista. Jericho. Yeah. When it comes to outing. Pero pag si Jerry, kung ako pa pipiliin, pag si Jericho single ngayon, papakasalan. Bakit? Kasi crush na crush ko siya. Gusto ko rin si Jericho. I like the way he acts. Bakit mo akong depressed? Hey, last two question. Si ano pala, si Vice Ganda. Tropa. Kasi wala pa akong tropa na gay. Gusto ko magka-tropa na gay. Tupahin kasi si Vice minsan, marunong siyang magpasaya sa mga tao. Minsan hindi. But overall, masayahan siyang tao. Ano ginagawa mo? Ako rin, masayahan tao. Kaya gusto ko rin nagtutropa ng mga masayahing tao. That's all. Thank you. Ikaw, last two. Question. Ano pangalan niya kung tigulang ng gwapo? Ian? Oh, Si Ian Venerasyon? Si Ian Venerasyon. Ako, jojowain. okay. Kasi, hot. Hilig ko lang sa hat. Oo. Ay, parang yung mainit na kape. Grabe na ikaw. Si Ian Venerasyon. For me, Ian Veneracion is a good man. And, gwapo naman siya. For me, siguro, patupahin ko na lang. Si Daniel Padilla. Si Daniel Padilla, Tutupahin. jujuwain. Kasi crush ko talaga siya. She's my ultimate crush talaga. Hindi ko siya crush. Kasi hindi kami kalbel. Kasi bata siya, matanda ko, oh. Oh my God! Bata ka, tapos si Kuya matanda, ba't naging kayo? Siyempre, matanda siya sa akin. Mas gusto mo pala lalaki na Mas gusto mo yung mas matanda pa sa'yo? Oh, siyempre. Bakit? Kasi kasi masarap. Rated SPG. Last question, Dai. Ako na. Sige. Ikaw. Ito. Sige, ikaw. Si Aaron Salazar, jojowain, pakasalan, tutupain. Gaya na katubayan. Yan. Burit. Sumbong, be? Bakit? Sumbong, be? Sumbong? Hindi ko ma-explain. Basta gusto ko. Walang ganon. Kasi kasi pili ko kahit lagi kaming Nag-away. nag-aaway. Kahit pa rin. Mas siguro yun na yung Natural spice yan. sa relationship namin yung gusto ko siyang pakisamahan pa siya forever. Yay! Aaron, uwi ka na daw. Miss ka na niya. Burit. Yun ba? Hi, baby ko! Alam ko, nanonood ka ngayon. Miss na kita. I love you. Oh, bigat. Burit. Ay, wala. Burit. Ay, ikaw bang tanong ka siya? Si Ruel ko, salgo ko. Hindi na malitok ba? Ruel, sa kalito. Tutupahin, pakasalan. Papakasalan. Kasi, first pa lang, simula nung nagsama kami, gusto ko na talaga siya pakasalan. Bakit? Nanti ko na yung mga friendship. Grabe siya. Diba? Yung gano'n siya. One. Tutropahin, jojowain, papakasalan. Butch Casimiro. Yan, parang naman. Complicated. Walang mo sa pangutana. Ex. Wala. Imagine na wala siya. Sige, papakasalan. Why? Kasi, jowa, boyfriend, mahal. O, di ba? So guys, Thank you for watching to Sharina Raga's vlog. ay na si Kuya Butch. Ito si Kuya Butch Casimiro. The love and only Bing Kabila. May one and only ang paluin. Nanonood din the following. Bakit Daghan mo between sa kanyang puso.
Sana buwan na lang kasi nag-iisa. Pag between, marami. So, thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa challenge namin. Yay! Mga rambutan! Rambutan! See you next week. Bye! Take care and stay safe, everyone. Be kind and always love. 90? Bawal lang